Ayan! Ayan! Ayan na! Ako ang number 1 umihi, kaya mainit. Si Marisa. Ang pangalawa, ito, wag kang magtago, ito. Lumaba! What's up mga lamyon? Charot lang! For tonight's videos, ang gagawin namin ay ito, maligo kami sa balik na naman kami sa Pool Salarab, yan. Oo guys, balik na naman kami. Ang ganda dito, ang sarap ng hangin. Parang ako masarap. Charot. Palag. Kung hindi ka pa nakasubscribe sa YouTube channel ko, please subscribe my YouTube channel and don't forget to click the bell button para ma-update kayo sa mga bagong video namin na i-upload. Okay, kita-kits sa tayo. Bye! Anong kinain nyo guys? Bulok. Ha? Bulok na grapes. Bulok po. Uy! Histi ka. Animal. Frustrated siya ni Susan. Eh, Ikaw na Lia, sa tingin mo. Magikog na lang ko. Unali, ba't may hina ka? O tattoo? Hindi pala. Baliw. Pakitong-kitong imong bulog na ay lagom nga itong MK means MK. Michael Kors. kalahin mo. Tagalog OPM. Sige. OPM. Sige. Sige. Kailan? Kailan mo ba mapapansin ang aking lihim? Kahit anong aking gawin, di mo pinapansin. Paano masabi? Anong Samsung? Kantahan mo ang Samsung. Samsung. Hindi, iba na ano, ibang word. Saan? Tapos na yun, kailan? Kahit ano, basta kantahin Tapos mo. na yun, kailan? Hindi mo sinabi yan Saan? Saan ba ako? There is Mountain Dew. Ha? Kung ako na lang sana ang iyong minahal, di ka na mag-iisa. Kung ako na lang sana ang iyong minahal, di ka na muling luluha pa. Di ka sakaling ikaw ay lalayo. Layo. Dalhin mo na rin pati ang puso ko. Puso? Ayan na. Iba. Sige, game. Ano? Ikaw na Li.
Ano? Ano daw? Anong nangyari sa ating dalawa? Itim. Paano na kaya? Di sinasadya. Di sinasadya. Sino ang iibigin ko? Ikaw ba? Ikaw ba? Para Ayan. Para Wait lang. Yung mga ibang mga words eh. Oh my God! Wow! Ayun o. Murakal na wug syukoy. Ano ba? Si Kathleen di kasi nagsibili ka eh. Teka. Lang. Teka. Teka lang. Ay, bininganan nila. Ano ba? Maligo muna tayo para mag-audition yung utak. Okay. Ingay-ingay din naman yung mga lalaki na yan. Ay mga syukoy. Dito, di mi musalom kay mungot naglubot. Spell Shokoy. Syukoy is H-O. Mali. O-T-I-N. Anong OTL? Ano yan? Agiyawa, piste. Agiyawa, piste. Ay, piyawa, piste. Spell ano? Spell pungkol. P-U-E-Cool. No! YTL. Paano masabi? Paano mag-ungol ang ano? Paano mag-ungol ang syukoy? Paano ba? Batang pasaway. Sus, bati na. Uy, akong lubot na balasan. Bati mo kayo sa tubigan na pa mata sa bus. Lubot. May pang lubot na. Ay, Ang may pang... sweet nila. May pang... Sa relasyon. May pang balas. Nakakis pa sa akong lubot. Wow. Dapat na Hindi relasyon ba magkapa. Okay na, mag-ano ka na yung kanta. Ikaw na naman kakanta. Sige na. Sige, mag-ano ka. Kanta. Oo, meron. Ave Maria. Jesus. Eddie, wow. Uy. Ano ka na ng ibang ano? Si Susa. Palaaway talaga yan. Gadlen. Sinipa ako. Sinipa. Tinaltogan niya ako kasi may sinabi ako. Sabi ko sang, ano yun sang? Awan ko sa'yo. Nakalimutan na niya. Sana all may partner. Iniglangoy na to dara. Niguhao na to. Nanatay partner. Eddie, wow. Sukoy. Di kaya ang partner namin mamaya. Oh my God! Wow! Watch me wet. Watch me Naligo na tayo nene. ng dagat. Uy. Yes. Yan, buros. Ang dasap ng hangin. Ubas para sa inyong relasyon nga ning hubas. Talagang binalata mo pala din. Dakog mata na sa likod. Puro naman malilit yung mata dito. Tingnan mo. Ang Pinoy dagkog mata, gamay kita. Ang insect, gamay mata, dakog kita. Oh. Ayan na mga syukoy. Ay, Ayun na yung mga syukoy. Aray! Ay, okay. Ayan na mga syukoy. Minalom na me. Manguha na may tulya. Panood-an og makate. Parang siya makate. Mark Beats. Ayan. Niya ba? Ito si Gadlen. Ang mag-iitang iring sa Cebu. Product yan. Si Susa.
150 lang. PM. PM lang sa gusto. Iyan, wala na yung kwenta. May partner na yan. Ako, 20 na lang. Batang pasaway. Sharo, bagsak presyo na. Di pag yung mahalin. Paninagas kasi. Ay, narad. Ay, wak ba nagas kasi. Kani. Ano yun? NBSB. No boyfriend since birth. Yan. Ayan guys, naligo ng mga Ano yun? NSB. no. No boyfriend since Edi wow. Dati marunong ako lumangoy Ngayon, sa kanya. Batang pasaway. kailangan ko Dati, ng instructor. dati iba ang nangangabayo. Iba talaga. Ngayon, ikaw na ang nangangabayo. Ayan! Ayan na! Ako ang number 1 umihi, kaya mainit. Si Marisa. Ang pangalawa, ito, wag kang magtago, ito. Lumaba. Ay, iwan ko, hindi ako makaihi sa dagat. Paano masabi? Hindi ka makaihi. Yan guys! Bakit ayaw lumabas yung ihi? Kapag sa dagat. Baka may sampung na. Sa dagat. Uy, ning tambok na jud ko puro buyaw. Hindi ka nag-iisa sang. Uy, I hate my body na. Ay, wow. I am dolphin na. Dolpina. Eddie, wow. Malamig ba mag-iho-iho tayo sa park? Sige, oh. Hoy, crush ka o gulay para di maglaylay. Batang pasaway. Joke lang. Kita ko sa'yo, hindi na natanggal. Ay, wa. Nak kusdar. Kalbo. Kalbuhu. Kalbo, kumain ka ng maraming ano, para madarami kang buho. Ang kalbo, manudlay ng kalbo? Oo, Ha? slight lang. Slide lang. Alin ang sinusuklay? Baba at saka buho. Yes, at doon na nga nagtatapos yung video namin guys. Sana na-enjoy kayo sa mga kalokohan namin. Anong kulukuhan? Huwag kayong pupunta sa lalim ha. Oh guys, thank you for watching. Sana enjoy. Thank you so much. Then, kung hindi ka pa nakasubscribe sa YouTube channel ko, please subscribe my YouTube channel. And don't forget to click the bell button para ma-update kayo sa bagong video ko i-upload. Yes, ang lamig. Parang last yun yung malamig. Oh, bakit ba kailangan bang umalis? Pakiusap. Thank you guys and see you sa next video kong gagawin. Thank you sa mga nag-subscribe sa akin. I love you all. God bless. Keep safe tayong lahat. Bye!